Presente ka ba sa araw na to? Ibig sabihin kompleto, lagi natin yan. Okay, at dapat kayong magpakatataganggan sa wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Okay, yan po sa modern Tagalog po yun. Pero ito po, ang sabi po rito, ang pagtsatsaga ay nagpapatagdag o nagpapatibay ng kaganapan or perfect work. Perfect work, that you may be perfect and complete. Para kayo ay magiging ganap at kompleto. Wala na kayong pagkukulang. Ang sarap, no? No? Kaya dito po, kung titignan po natin ang verse 1. Okay? Ang verse 1 po. Ang sabi po rito, si Santiago, isang alipin ng Diyos, ng ating Panginoong Hesus, para sa mga 12 lipi na sila po ay nagkalat sa iba't ibang mundo sa bansa. Ito po yung mga Jewish Christian. Tatandaan po natin. Ito po ay sinulat ni King James AD 45. AD 45. Ibig sabihin, after the resurrection, 45 years. Kasi kasama nila si Jesus Christ ng 33. AD 33. So, ibig po sabihin, sinulat po nito ni Santiago. Si James po dito ay kapatid ni Jesus Christ. Okay? Saan natin makikita yan? Sa Matthew 13:55. Ang nakalagay doon, noong nangaral ang ating Panginoon, pumunta siya sa bayan niya sa Nazareth. Okay? Hindi po siya nakapag-perform ng miracle. Alam niyo kung bakit? Kasi ang pagkakilala nila kay Jesus Christ ay tao. Hindi ba ito yung anak ni Maria? Ang kapatid niya, si James, si Santiago, si Jose, at saka si Judas. Hindi si Judas Iscariot. Judas na brother ni Jesus Christ at saka si Simon. Hindi si Simon Peter. Kaya makikita mo, sila ay magkakapatid, magkakahawig ng mga pangalan. Kaya dito po, ang nabanggit niya, di ba, anak ni Maria yan? Okay. Bakit hindi niya binanggit si Joseph? Siyempre po, wala na si Joseph. Ay, wala na si, yung asawa. Kasi balog po siya. Takuha nyo. Kaya dito po, hindi nakapag-perform ng miracle si Lord. Kasi po, ang pagkakilala nila sa Kanya, kahit na ang dami ng himala na nakita nila, nabalitaan, kaya nung pumasok siya sa Kanyang bayan, ay anak ng karpintero to. Anak ni Maria to, mga kapatid to, yung 4 na lalaki. Kaya, hindi po siya nakapag-perform ng miracle. Nagduda po sila agad. Kaya mahirap magdududa sa ating Panginoon. Amen? Oo, kasi yung iba, talagang magdududa ka, lalo na pagka dumanas ka ng mga iba't ibang pagsubok. Kaya dito yung mga Jewish Christian na sa iba't ibang lugar, napunta sa Italy, sa Asia Minor, hanggang sa atin, nagkalat na po yan. Okay? Kasi po, na-spread na po yung Christianity. Wala pa naman Christian noon eh. Nung nag-resurrect lang ang ating Panginoon sa kanselan ng aral. Okay, tingnan natin ang verse 2. My brethren, okay, ang sabi ni Santiago, mga minamahal kong kapatid, count it all joy when you fall into various trials. Okay. Kung darating sa inyo ang mga iba't ibang pagsubok, ano raw, aariin nyong, iturin nyong may kagalakan. Kung kayo ay dumadanas ng mga iba't ibang pagsubok, tanong, nasaya ka ba pag may pagsubok ka? Sino masaya rito pag may pagsubok? Siyempre hindi. Hindi ka sufficiente sa pera, insufficient yung bangko mo. Di ba? Pagka ikaw ay nag-issue ng cheque at sinabi ng bangko, insufficient fund, ibabalik. Di ba nakakahiya? Nakakahiya. Kasi, insufficient. Yung pinag-usapan natin, sufficiente. Tapos, ang sabi niya, ito, various trials, marami ito. Iba't ibang pagsubok ito.
Ang sabi ng ating Panginoon, tanggapin ninyo, ariin ninyo. Pag kayo ay dumaranas ng maraming pagsubok, ano gagawin mo? Count it with all the way. Joy. May sakit ka ba, Joy? May sakit ka ba? Masaya ka? Kinakapos ka, masaya ka? Relationship nyo na mag-asawa, may problema, masaya ka? Boyfriend, girlfriend, meron kayong argument, masaya ka? Hindi, di ba? Pero tuturuan tayo ng Lord na maging masaya. Sa kabila ng mga maraming pagsubok. Kaya sabi mo sa katabi, sufficient. Ha? Sufficient ka? Ha? Tingnan natin kung bakit. Verse 3. Knowing that the testing of your faith produces patience. Bakit daw? Dapat alam natin, ang sinulatan ni James, mga Kristiyano, hindi unbeliever. Kaya sabi niya, knowing, alam nyo, naturuan na kayo ng mga pagsubok. Alam nyo yan, hanggang ngayon sinusubukan kayo. Kaya lang iba't ibang antas lang. Pag ang pagsubok nyo, yung trials nyo na-solve nung nakarang taon, nakarang buwan, nakarang linggo, nakarang araw, panibago na naman yan. Kaya natuto na kayo. Kaya alam nyo na ang inyong gagawin. Bakit? Yung damarating sa inyo na mga iba't ibang pagsubok, ang tawag dyan ay pag sinabing testing, pagsusulit. Diba? Pag ikaw ay nasa school, paano ka makapasa? Paano ka magkaroon ng honor? Hindi ka nag-aaral, may honor ka. Malakas kasi si nanay, si papa doon. Hindi na uso ngayon yun. Amen? Alam niyo kung bakit? Ginagawa ng Lord na ang mga leader sa buong mundo sa panahon natin ngayon na matuwid. Bakit po? Meron na sila experience din sa kanilang leadership nung nakarang araw lang, kailan ba yun? Webes o Friday? Prime Minister ng Japan, pinatay. Wala kayong napapalitaan dyan. Prime Minister. Ang security nila rito, hindi ganong Bakit? Tiwala. Kita niyo mga kapatid, nasya kang buong mundo. Kaya pagdating sa tiwala, ang pagkakatiwalaan mo lang ang Diyos. Sa panahon natin ngayon, kapanegosyo, ano man ang iyong ginagawa, pag may Diyos ka, ingat lang. Sabi mo sa katabi, ingat lang. Iba ngayon ang panahon. Iba ngayon ang panahon. Kaya mag-ingat. Ang demonyo. Kaya dito, count, testing of your faith. Kasi po, ang pagtsatsaga ay nakakapagdagdag ng, ang pananampalataya, pag dumating yan, ay nakakapagdagdag ng pagtsatsaga, perseverance, or patience. Siyempre po, pag ikaw ay may problema, nagtitiwala ka sa Diyos. Hindi mo compromise yung pananampalataya mo. Kasi kilala mo siya. 24/7, alam mo na patunghay. Kaya kahit na may pagkukulan tayo, alam ng Diyos din. Alam ng Diyos din kung tayo ay nagrereklamo. At alam ng Diyos din kung tayo po ay nagdududa. Kaya nasa Lord kung bakit dumarating yung mga iba't ibang pagsubok, is to produce patience. Pag sinabing patience, ano yan? Pagtsatsaga, perseverance. Kahit na wala pa yung sagot, yung pananampalataya mo, dahil nananalig ka, darating ang panahon, natutukunin ka ng Diyos. Kaya nagpaproduce po yan, tumatatag ka. Kaya yung mga hiningin mo sa Diyos, wala pa. Bago darating yun, maraming mga pagsubok na darating. Iba't iba. Marami. Ano yung common na pagsubok? Kwarta, salapi, pera. Di ba?
kakapusan, kahirapan, ano pa, sakit, karamdaman. Yan ang mga pagsubok na common. Ano pa, emotional problem. Pag nasigawan mo si Mrs., nasigawan mo si Mr., nasigawan mo yung anak mo, tampurista, di ba? Magtatampo. Kasi nagkaroon kayo ng misunderstanding. Tama? Lahat tayo rito, wala akong pinapatamaan. Na-experience ko yan, na-experience nyo rin ba? Di ba pare-pareho lang tayo? Ano sabi ng Bible? Ang lahat ng iglesia ay naranasan na niya yan. Ang nararanasan nyo ay naranasan na rin ng iba. Yung kahirapan, naranasan na yan. Yung sakit, naranasan na lahat yan. Natural, may sakit ang tao. Yung emotional problem, naranasan na yan. Sigaw, bitterness, hatred, naranasan na lahat yan. Nawala ng mat sa buhay, naranasan na lahat yan. Diyan ka ba kayo? Kaya, pag ikaw ay matatag at nagpuproduce ng patience, ay alam mo na yan. Kasi, anong tawag yan? Testing lang. Kaya kailangan pasahan mo yan. Sabi ko siya katabi, pasado tayo ha. True or false eh. True or false eh. Hindi pa bumasa. Dalawa na lang pagpipilian mo. Ibig sabihin, tinag-review, hinulaan. Kaya alam mo na eh, kilala mo na yung Diyos mo, mananampalataya ka na, hula-hula ka pa. Eh, papagpalain ako rito. Ano? Uy, grabe ang haba ng loto ngayon. Di ba? Ay, tingnan mo nga yung palad ko. Sino magpapala sa'yo? Yung manghula? Yung loto? Yung lucky nine? Ang magpapala sa'yo, Diyos. Kaya sabi mo sa katabi, magtiwala tayo para mag-produce ng patience. Para maging matatag para yung perseverance mo. Hanggang sa dulo yan. Hanggang po. But let patience have its perfect work that you may be perfect and complete, lacking nothing. Sa ibang version yung Tagalogin natin. Hanggang sa wakas, magtiwala ka sa Diyos para magiging ganap yung ginagawa mo. Okay? O pag sa magkaganon, ikaw ay magiging ganap, magkukumpleto ka, at wala ka ng kakulangan pa. Kahit ng dami kang pagsubok, hindi ka magkukulang. Amen. Hindi tayo perfect. Siyempre, natural, emotional stress. Medyo nagkasikawan kayo, pero babalik sa normal. Uhupa rin yung galit mo. Pero kung galit ka na, wala alas 7 ng umaga, nagalit ka, hanggang kinabukasan pa, yun ay hindi maganda. Yung umuupa ba, mamaya-maya umuupa na. Huwag nyo nang patagalin. Kasi pag pinatagal nyo yan, iba po yung bukso ng damdamin ngayon ng tao. Stress mo ngayon ng tao. Kaya kayong may mga edad na, kagaya ko, matuto na kayong tumanggap kung ano meron kayo. Kaya sabi na rin, makontento ka na kung ano meron ka. Ano rin sa tayo makontento? Sa damit ha? Kaya kung hindi na ibigay yung desire mo, yung gusto mo sa buhay, tanggapin mo lang, manampalataya ka, testing of faith eh. Mananampalataya ka naman eh. Anak ka naman ng Diyos eh. O, darating ang panahon na maunawaan mo, ay ganun pala. Natuto ako. Yung pala yung kalooban ng Diyos sa akin, pinipilit ko. Kaya hirap na hirap ako. Kinukontra ko yung kalooban ng Diyos. Ito yung gusto ko kasi. Ito yung will ko kasi. Ito kasi yung haya ka naman ng Diyos eh. Para matuto ka eh. Tama? O di pag hinayaan ka ng Diyos at natuto ka, titanggapin mo. Ang tawag po dyan ay accept. Tingnan yung mga taong madali mag-accept. Nakangiti lagi. Pero hindi na yung mga hindi nag-accept kung ano yung weakness nila, kung ano pagkukulang nila, kung ano desire nila, hindi binigay. O, kita mo. Diba? Galit sa mundo. Makikita mo yung mga taong galit sa mundo. Bakit? Pagkita mo lang. Kanyang mukha, ang dilim eh. Diba?
Ang dilim eh. Kahit galit sa mundo. Pero kung accept mo, wala. Tanod ako eh, bahala kayo. Ano masasabi nyo sa akin, okay lang. Koneksyon naman ako kay Lord eh. Basta ginagampanan ko yung gusto ng Lord eh. Kaya mo, yun ang marking mo. The marks of immaturity ang tawag dyan. Pagka mature ka na, wala mo na. Verse 5. Pasahin natin. Ngayon, kumarating ang pagsubok, iba-iba. Sarang-salabat. Alam mo na ang gagawin mo. Okay. Anong gagawin mo? Kulang ka kasi ng kaalaman para i-handle yung mga pagsubok. Mananampalataya ka eh. Ano sabi ng Lord? Naghihintay ang Diyos. Humingi ka sa Diyos. Anong hingin mo? Yung wisdom. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana liberally at hindi nanunumbat. Alam niyo, pag biniyayaan kayo ng Diyos ng wisdom at yung maturity, hindi na niya isusumbat yun kasi natuto ka. Ikaw na mag-handle nun. Ikaw na magsisir nun sa iba. Yung natutunan mo sa Diyos. Alam niyo po, ang wisdom po, anong wisdom? Karunungan. Saan nagagaling ang karunungan? Siyempre sa Diyos. Ang wisdom, sa utak o sa puso? Sa puso ang wisdom. Ang utak ay knowledge. Ibig sabihin, marunong kang umunawa. Hindi ka tumidepende sa emosyon mo. Bakit mas mataas yung utak sa puso? Huwag mong pairalin ito. Kasi ito madaling mag-decide, madaling magalit, madaling magtanim ng sama ng loob, madaling magdesisyon. Kaya mas mataas ito para, pause ka muna, magdesisyon ka muna. Ito ang gagamitin mo, hindi ito. Guwapo. Siyempre pag binata dalaga, di ba? Guwapo. Ganda ng tikas ng tayo. Siguro, di ba? Di papairalin mo ngayon yung emosyon mo. Pero kung daan-daan lang. Tingnan lang muna natin, kikilatising mo muna. Dapat ganun tayo. Amen? Sinong kikilates? Knowledge. Hindi yung puso. Kasi yung puso ay guwapo. Nandun na yung emotion eh. Mapira. Yung gandang magdala ng damit eh. Sabi niya, huwag kayo makipamato sa mga hindi mananampalataya. Sinabi ng Lord yan eh. Pwede ba yung liwanag at dilim magsama? Pwede ba yung langis at tubig magsama? Pwede. Yung dilim at liwanag magsama. Kung maliwanagan siya. Kung tatanggapin na yung liwanag na nanggaling sa Diyos at tatanggapin niya yung liwanag mo, na-enlighten ka na kasi. Pwede ka kasama. Pero kung hindi ka ayan mo, may ibibigay na mas gwapo pa dyan. Maaari yung physical structure, hindi gwapo. Pero pagdating naman sa kalobloban inward, ay yung beauty niya, yung handsome niya, nasa bait pala nito. Di ba? Mukhang ano lang, babangis. Pero pag kinausap mo na, ay iba palang espiritu nito. Nakakita na kayo ng gano'n. Parang mo, kala mo suplado. Pero pag kinausap mo, pwede ba magtanong? Ano po yun? Di ba? Mararamdaman mo agad eh. Kayo ba pag nagkikipag-deal, maramdaman nila agad na mabait kayo agad? Hindi, di ba? Pero may mga tao magagaling. Mag-uusap ka pala kayo, may sila. Pero makagat puntos. Andiyan pa ba kayo? Maamo ka na. Di ba Holy Spirit, yun? Fruit? Mararamdaman nila eh. Bakit? Ipaparamdam sa kanila ng Diyos na anak ka eh. Nakiilaw ka eh. Andiyan pa ba kayo? Kaya nandito, kulang ka ng wisdom.
na mag-ayos yung mga problema mo, pwede, Lord, tulungan mo ako. Manalangin ka. Mag-fasting ka. Meron bang fasting sa church? Meron. Every first Sunday of the month. Manalangin ka. Di ba meron tayong prayer habit? Oh. Manalangin ka. Upiin. Kailan yun? Every Friday. Oh, meron eh. Sino raw magbibigay? Partial? Hindi nyo partial. All. Ano man yung kailangan mo kay Lord sa problema mo, lulutasin niya, sandali lang. Liberal siya eh, generous siya eh. Hindi ka na nga niya susumbatan pag pinagpala ka. Sino ba ba kayo ng Diyos yung pinagpala kayo? Hindi. Binayaan ka lang niya. Tinitignan niya lang kung matuto ka. Ay, yung iba hindi natututo eh. Dapat pagka tumapa ka na ng isa, huwag ka nagtatapa ng pangalawa. Binigyan ka ng pangatlong tapa, bangon ka. Binigyan ka pinag-apat, hindi ka pa natuto, bangon ka. Panglima, natapa ka, nalugmok ka, bangon ka. 6, bangon ka. Hanggang 7, 8, nalagpag ka, bumagsak ka, hindi ka na bumangon. Bakit? Matigas ulo eh. Sabi ng Lord, bangon eh. Pabalik-balik yung ginawang kasalanan eh. Kaya yung iba hindi na makabangon, hindi na makabalik sa Lord. Hanggang 7 lang yan. Diyan pa ba kayo? Kaya yung iba, talagang hindi nakakapagpatuloy. O, kaya yung mga nanampalataya, alam nyo na yung gagawin para makumpleto ka, para sufisyente ka. Diba? Diba? Sarap, diba? Meron ba kayong awit na sufisyente? Sa awit? Ha? Uy, yun, sapat na, higit pa. Diba? Yun sa Lord eh. Sapat na, akala mo sapat-sapat lang. Pero may reserve ang Lord para sa'yo. Higit pa pala sa inaasahan mo. Ang tindi mo kaya? Nakita na kayo ng gano'n? Na-inspiration na yung inaasahan mo, yun lang. Tapos meron palang, sa kabila noon pala, marami palang matutunan mo at dami palang blessing ng ating Panginoon. Yun ang gusto ng Diyos. Amen? Kaya mula ngayon, humingi na tayo ng karunungan sa Diyos. Yung puso natin, ha? No? Amen? Kailan matibay yung puso natin ngayon? Ha? Kailangan, pagka naramdaman mo na medyo hindi na matibay, mag-take ka na ng vitamin sa puso. May vitamin ba sa puso? Ha? Ano vitamin ng puso? Siyempre, peacemaker. Peace! Peace! Acceptance, peace! Di ba vitamin yan? Tanggalin ang hatred. Bakit tanggalin? Mag-uugat yan eh. Pag nag-ugat yan kinabukasan, 1 taon na nag-ugat pa, hindi na ugat yan. Ang tawag dyan, kalyo. Di ba yung mga buto na matanda na? Yung mga matanda na, balik kagaya ko matanda na. May edad lang ako, may edad. Brother Oscar, may edad lang tayo. Kasi senior tayo. Ang ating iniingatan ay yung pilay, buto. Bakit? Yung mga buto natin, pagka hindi mo in-exercise, hindi ka makaganon. Diba? Ang hirap bumangon, ang hirap tumayo. Diyan pa ba kayo? Pero kung in-exercise mo yan, abay, parang feeling ano ka talaga. Na-exercise mo eh. Kasi ang mga buto ng may edad, yung may edad hindi matanda. Ang mga buto niyan, parang brittle na. Brittle. Wala nang ganong langis yan. Kaya pag natumba yan, tingnan mo yan na doon na siya magkakaroon ng problema. Ano pa yung iningatan na matanda? Yung may edad. Yung buto, bukod sa buto. Pulmon. Di ba hapon lang tayo? Ayusin niyo yung mga baga niyo. Amen? Ang dami kaya. Alam niyo mga kapatid, sa totoo lang, hindi sa pag-ano. Kahit na marami kang pagsubok, pagkilala mo ang Diyos, at matatag yung basis ng pupuntos, magpapasalamat ka sa Diyos. Alam mo nang gagawin mo eh. Kung hindi mo kaya sa physical, magtika ng trimatisin.
Pero itulog mo hindi tuloy-tuloy yung ugat. Pansamantala lang yun. Kaya sabi ko sa inyo pero Lord, hindi na nalunod ba? Tapos, grabe ang problema mo, hindi mo pa. Sabi ng Lord, ask. Paano ka mag-ask sa Lord? Lord, ibigay mo na. Tama naman yun Pero pag matindi ang yung pangangailangan mo, yung asking mo, ano gawin mo? Lord ka talaga. Kung matindi pa, wala pa, ano gawin mo? Iyak ka talaga. Ano pang gagawin mo? Hinanap mo, umiyak ka na, lumuhod ka na, magpasting ka. O nagpasting ka na, wala pa. O produce species, maghintay ka. Maging matabang ka, ang Diyos ay laging tapat. And everybody say it. Amen. Hindi ka niya bibiguin. Sinabi ng Lord, anyone who comes after me, I will never fail him. Hindi ko siya bibiguin. Lahat ng lumalapit sa akin. Kasi Diyos siya. Diba? 6. Nakibasa? Okay. But let him ask in faith. Dahil magbasa lang tayo, wala tayong faith What yun? Tinigla, pasahin niya, Word of God with wisdom, with knowledge, with boldness. Sinabi ng Lord, humingi kasi siya sa Diyos na hingi lang, Lord, kailangan ko. Mababaw. Yan tindi ng problema mo Pinuputulan ka na, binabaliwala mo pa. Ano yung pinuputulan sa'yo? Pinuputulan ka na ng pinuputulan ka ng relasyon. Bakit? Nag-argue na kayo mag-asawa dahil sa kakapusan Hindi pwede laging lang kayo mag-asawa. Pag kinapos kayo may argument. Asan yung pabili ng bawang? Saan yung pabili ng luya? I love kasi I love you. Anong I love you? Hindi nabubuhay dyan. Wala tayong sasaing. Pagsaing ka muna ka, bago kumain ka, I love you. Real? Real talk lang tayo. Okay masaktan. Alam nyo, kailangan matalino po tayo. Ang anak ng Diyos matalino. Tama lang dumarating sa'yo, pero kasya. Bakit? Tinuruan ka na nun mag-budget Tinuruan ka na nun na mag-value yung bigay ng Lord sa'yo. Kaya ang anak ng Diyos matalino Tingnan mo, matalino. Pag masaya, matalino ibig sabihin, may nakasukbit yan. Kung wala nakasukbit yan, ano nakasukbit? Lansita? Hindi. Maraming sakit yan. Ganito ba kayo? Ilan dapat ang bulsa niyo? Alam niyo ba yung biblical na bulsa? Hindi niyo alam? O sasabihin ko sa inyo, 7. Bulsa niyo isa lang Nandun lahat Bakit 7? May pang Lord, may pang decor, may pang grocery, may pang pamilya, may pang aral. Pag tumating yung 10,000, nandun sa isang bulsa. Tumating ang Lazada, 30% kagad. Diba sa inyo matalino kayo? Diyan ba kayo? Kaya pag may dumating sa'yo, 10,000 Lord. Hallelujah. Anong bulsa noon? Number 1 yung nagbigay. Kita nyo, yung 10,000 nyo magiging 20,000 sa susunod. Bakit? Pinakatiwala ka ng Lord Paano ka pagkatiwala ng Lord? Paano? Pag nakita na ng Lord na sa papagkatiwala ka na sa yaman sa mundong ito, bigay mo yun sa Kanya. Para pagkatiwala ka yung kayamanan dito sa mundo. Ang tunay na kayamanan ay yung sa Diyos. Dito sa mundong ito, hindi tunay ito. Pinag-aawayan to pag mayaman ka. Pag marami kang kaibigan,
Pag hindi mo sila napagbigyan, kaaway ka na. Yan ang yaman ng mundo ito. Tama? Ang tunay na yaman yun sa Diyos. Paano kapag kaniwala ng Diyos na mas malaking kayamanan, yung kanya nga, hindi mo nibibigay. Hindi kayo kasi humingi sa kanya na may pananampalataya. Bakit pinitulutan na mabigat ang problema? To ask Him in faith. Bakit hindi tinutukod? Iyo lang yun eh. Gusto na nun, lumuha ka sa bigat eh. Para maramdaman mo na siya yung kumikilos sa buhay mo. Amen? Oh, alam niyo pagka iningi mo sa kanya na may pananampalataya at hindi ka nagdududa. Ano? Ano ra yung mga ugali ng mga nagdududa? Ano ra yung mga katangian? For he who doubts is like a wave of the sea driven and tossed by the wind. Tinampas lang siya ng hangin to and fro. Ibig sabihin, nag-aalinlangan, wala kang makukuha sa Diyos pag nag-aalinlangan. Meron man, partial. Pero yung desire mo na buo, nakukumplituhin ka at masaya ka. Ganito ba kayo? Amen? Kaya pag may dumating kayo pagsubok, ay, challenge ito, no? Challenge. Alam niyo challenge? Harapin mo. Huwag mong talikuran. Ay, challenge ito, Lord. Bahala ka na. Hindi ka na yun. Challenge, harapin mo. Diba? Kaya, wala ngayon, hindi na ako magdududa. Mula ngayon, pananampalataya na ako. Talagang grabe. Kasi, pag hindi ka nagduda, ay, ito na 7, pag hindi ka nagduda. Basa? Pag may duda ka, wala ka makukuha sa Diyos. Ito ba kayo? Sino magkaroon ng pera? May pera ka, natural. Araw-araw, ano ka nakarating dito kung wala kang pera? Pero yung pera na sobra, ano yung sobra? Yung may pandukot ka ng emergency. Yung hindi ka nag-alala bukas. Yung may pang-decorp ka, may pang-tuition ka, may pito nga yan eh. Kita nyo kampante kayo. Kaya? Parang konti lang may kaya dito. Kaya? Yun, may kaya na kayo. May kaya na kayo. Ano ibig sabihin? May kakayanan na kayo. Bakit? Nakasunod na eh. Binigyan na tayo ng Lord ng wisdom. Kasi pag dumating pala yun, ay, challenge pala ito Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Naniningil sa akin ito. Singilin niya 100,000. Ang aking sweldo, 10,000. Ang budget namin, 20,000. Ano mo bang kakasa yun? Alam nyo, ang Diyos na mapag-ibig, para hindi ka lang aalis sa kanyang kandungan, tuturuan ka niya. Kasi pag mapalad ka kasi mayaman ka sa pananampalataya. Yun ang walang katumbas na yaman sa mundo ito. Huwag niyong pagbabasyahan yung yaman ng mundo ito. Magulo ang yaman ng mundo ito. May ginto ka, 1 tonelada, yari ka. Diyan pa ba kayo? Yung walang ginto mo, isang ganito lang na ginto eh. Ilagay mo dyan, babaya putol na taliri mo eh. Ang ginto, hindi pinag-uusapan sa langit. Bakit? Kanya ginto eh. Diyan pa ba kayo? Ang doorknob doon, grabe. High class, first class, iba't ibang klaseng gems, precious stones.
Kaya pag hindi ka na natukso sa ginto sa mundo ito, ay, langit talaga ang tungo mo. Bakit? Hindi ka natukso sa yaman sa mundo ito. Amen? O, kahit ang dami ng mga opportunity, daming opportunity. Di mo binibigyan ng puwang yung daming opportunity. O, dami nga, pero nawalan ka ng ministry. Bakit? Sumubra yung oras mo. Tatandaan nyo, pag nasa Lord, ay oras ka lagi sa Lord. Pero kung yung opportunity mo at pinagkikitaan mo, ay wala ka ng oras sa Lord, mag-pray ka kay Lord. Lord, bigyan mo ako ng isang magandang kumpanya na makapaglingkod ako sa iyo. And everybody say amen. Yan ba kayo? Tatandaan nyo to. 8 oras lang ang trabaho. 12 hours, okay lang yun. Pero kung 16 hours ang trabaho mo, patay ng katawan mo, ayaw ng Diyos yan. Hindi nyo ba love na ang katawan nyo ay templo ng Diyos? Sumusobra ka na. Sumusobra na yung amo mo. Sumusobra na yung overtime mo para sa pamilya mo. Alam nyo, mayroon lang capacity yung katawan natin. And everybody say amen. Gusto mong long life? Alagaan mo to. Alagaan mo puso mo. Alagaan mo wisdom mo. Ay, ang sikreto na dyan, ask God. Ask wisdom from the Lord. Kasi sa mundo ito, maraming wisdom. Alam nyo na. Alam nyo na kung paano maging sufisyente. Alam nyo na paano. Okay, tapusin na natin. 8. He is a double-minded man, unstable in all his ways. Ang nagdududa raw ay pabago-bago ang isip. Ang kanyang lahat ng ginagawa ay unstable. Alam niyo po, pag mag-isip kayo at mag-desisyon kayo, kailangan all his ways. Pag dumating yung pabago-bago, yan ang problema. Pare, isip mo ngayon, nagbago. Bago. Wala akong pinapatamaan. Tapos na ako dyan. Kaya ka nag-prince ko. Galing din ako dyan eh. Pero ngayon, produces patience na. Kailangan ako. Pag kilala mo ang Diyos mo, alam mo gagawin. Ano raw? Ask wisdom. Kanino? From the Lord. Ask with faith. Ask wisdom. Ask with faith. Pag pinagsama mo yan, tingin ko na, sufficiente ka na. Sabihin mo sa akin katawin, sufficiente ka na. Bakit? Hindi pa bago-bago yung isip mo eh. Hindi pa bago-bago yung plano mo eh. Alam niyo po, pinagbibigyan lang tayo ng Lord, minsan may plano tayo, sige lang, para matuto tayo. Diba? Pero kabuti ang Diyos. Pagbibigyan ka niya para ma-experience mo. Sa susunod, hindi mo na babalikan yun. Para mag-produce na ang picture, yung pagsunod. Ang tintingan ng pag-ibig ng Diyos sa atin eh. Amen? Yan pa ba kayo? Pwede pa mag-smile? Pag dumarating daw, kung iba't ibang pagsubok, count it with joy. Pag may pagsubok sa pera, count it with joy. Ang mga ibon na lumilipad. Count it with joy eh. Ay mahal ng Diyos. Di ko mo po pa. Count it with joy. Ito ba kayo? O, siyempre ito, pag dumating ang pagsubok, ariin mo may kagalakan kasi challenge. Ngayon, bakit? Kasi hinanapan ka ng faith ng Lord. Pag wala pa rin, magtiwala kayo na faith. Naniniwala at pagtitiwala. Tatandaan nyo, ang naniniwala ay na mga tangible things na hawakan. Naniwala ka kasi kapagpalay ka niya yung kumpanya na yan. Kasi nakikita mo yung capacity ng kumpanya, mayaman, kilala. Nagtitiwala ka, kahit na walang ano yan, nagtitiwala ka kahit na wala ka pa, malaking kumpanya kasi yan eh. Kaya hindi ako magreklamo.
Nakuha nyo? Oh, kahit nawala yung kita mo dyan na for how many years, kayang ibigay. Yun yung tiwala. Ganon din sa Lord. Wala pa ngayon, kasi ito yung time ko, ito yung panahon ko. Kailangan ko na kasi ngayon eh. Kaya nagre-review ako, kaya itong ginagawa ko. Hindi pa time ni Lord eh. Ano sinabi ng Ecclesiastes chapter 3? Lahat ng bagay sa mundo ito ay may kanya-kanyang kapanan. Ano yung panahon ng Diyos? 3:11 ng Book of Ecclesiastes. He makes all things beautiful in His time. Ibig sabihin, pag time ka na, tinanggap mo na, natuto ka, pinagpala ka, nagiging matatag ka, tumalino ka, pinagpala ka. Kasi time niya na yun. Hindi mo time yun. Kaya lahat ng mga bagay na dumarating sa atin, Romans chapter 8 verse 28, ano yun? All things work together for good to them that love the Lord. Bakit? Sa mga nagmamahal sa Diyos, sapagkat ibinibigay niya yon dahil mayroong kadahilanan. There is a purpose. Life on earth, kung bakit tayo naging mananampalataya, because God has a purpose to each every one of us. May layunin kasi ang Diyos. Gusto niya na makilala mo siya na tumatrabaho sa buhay mo. Ang Diyos para siya ang maluwalhati sa buhay mo. Hindi yung sarili mo. Kasi mananampalataya po tayo. Ano pa? May pagsubok ka, nag-produce ng patience, nakapaghintay ka. Ano sabi ng Lord sa susunod na verse? Hanggang sa matapos yung pagsubok mo, kung hindi pa tapos, sabi niya, let work perfect. Sa verse 4. Ano sabi? Ano gagawin daw? Let him ask wisdom. Kasi hindi pa tapos eh. Hanggang matapos siya, hanggang magiging perfect. Ibig sabihin, huwag kang magtuta, huwag kang mag-alala, kasi kilala mo yung Diyos mo, knowing. Sinabi niya. Ano pa? Mula ngayon, hindi ka na magtututa. Kasi, gusto kong magkaroon ng bahay 10 years from now. Sige nga, paano ka magkaroon ng pananampalataya nun? Ang budget ko sa bahay, 1 million. 10 years from now, bibigyan ako ng Lord ng magandang bahay. 10 years from now, yung bahay na plano mo ngayon na 1 million, after 10 years, 10 million na. Because of the inflation. Right? Dapat ang pananampalataya natin, mga kapatid, dinadagdagan ng Diyos yan lagi. Kaya ask God, please, Lord, tulungan mo po ako na yung 1 million ko na kaya ngayon, after 10 years, kung 10 million niya na yun, tulungan mo yung faith ko na madagdagan para sa magkaganon, yung 1 million ko ngayon, ang laki-laki, pero darating ang panahon, yung 10 million, 1 million na lang ngayon. Sa panahon ko. Yun ang pananampalataya. Andyan pa ba kayo? Nasubukan nyo na ba yun? Humingi kayo pa sa Diyos. Tapos natatamasan nyo ngayon. Di ba? Dami blessing na rin kayo na. Bakit hindi ninyo na-recognize? Because if you don't count them, you don't count them. The book of Ecclesiastes, the Bible tells us that count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, what God has done. Count your blessings, name them one by one.
Count your blessings, say what God has done. Did you count your blessing to God? Or did you count your blessing when it's bulk, or huge, or big? But the little ones, you cannot recognize the blessings from God. Yung mga malilit na bagay, you cannot count it all. Hindi nyo binibilang. Alam nyo kung marunong kayo magbilang, ang dami kayo yung pagpapasalamat. Pag-ising mo pala, Lord, salamat po sa hindi. Ang dami nabangungot sa mundo nito. Lord, salamat po, hindi ako natamaan ng COVID-19. Lord, salamat po, hindi ako naoperahan. Lord, salamat po, kahit wala akong anak buhay, kumakain ako. Lord, salamat po, may kapayapaan ako kahit wala akong trabaho. Lord, salamat po, may pag-asa ako kahit yung iba wala ng pag-asa. Lord, salamat po sa yung biyayang pag-ibig. Kaya dami kang dapat ipagpasalamat sa Diyos. Panginoon, salamat po sa kapitbahay ko. Lagi niya akong inusik, lagi niya akong nilalapas sa kanan. Siguro nag-iilaw ako sa kanya. Nakangiti pa rin ako sa kanya. Kaya naasar na siya sa akin. Ang dami na ipagpasalamat sa Diyos. Hindi niyo ba alam? Amen? Ano pa? Sinamag ko na lang. Hindi ko na babalikan. Kaya kung wala kang faith sa Lord, wala kang makukuha anumang bagay. Ang makukuha mo lang yung iyo lang. Karampot kasi anak ka niya. Kakain ka, ano ka, kakautin mo siya, makapunta ka sa Shumart, once a year. Once a year, kasi ganun ka eh. Kasi kasagana ka eh. Ang gusto naman ng Lord kahit napapasok, may punta tayo sa Shumart. O, kahit na hindi mo na pinlano, makakapunta ka. Alam niyo, pag nasa Lord kayo, wala kayong matalo-talo. Lagi niyong tatandaan niya. Wala rin ako na mga anak yung tatalino. Alam ko nakakatuwa. Alam niyo, ang sarap mangarap libre pagkasama mo ang Diyos. Amen. Matutupad. Amen. Kasi, nais ng Lord na sufficiente. Nais ng Lord na maglulundag ka sa galak. Sinabi niya sa 16:24 ng bukod dyan. Until now, you have not asked anything in my name. Ask that your joy may be full. Gusto ng Lord na yung joy natin ay talagang ano, hallelujah, praise the Lord. Ganun. Amen? Pero kung makita mo lang yung asawa mo na healthy na, kita ko lang si Pastora sa tutulad. Tuwa ako. No? Inspired ako dyan. Oh. Alam mo naman, may inspired ako sa iba. Inspired ako kay Lord at saka sa kay Pastora pagdating sa asawa. Pero na-inspired din ako sa Diyos, tumago pa. Yan pa ba kayo? Oh, kaya kahit natuksuin ako, ay si Pastora talaga ang nasa isip at puso ko. Kaya mga gwapo mga gwapong mananampalataya. Kung sakali man pumasok ang tukso, manalig ka na sa Lord. Humawak ka na. You must stand. Stand still ka. Bakit? May talagang darating sa iyo ng tribunata ng bagyo sa buhay. Lahat tayo dadaan yan. Kahit babae o lalaki. Walang exempted yan. Yan pa ba kayo?